everyone, welcome back again to my channel. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe and click the bell button para like and notify sa mga susunod ko pang video. Ayan, so for today's vlog, pag-uusapan natin is paano nga ba ang mag-live selling. So, yun. So, paano nga ba mag-live selling? Simple lang naman. Siyempre, malamang kailangan mo ng cellphone, kailangan may camera yung cellphone mo. Tapos, ano, siyempre, yun. Pwede kang mag-live selling sa mga buy and sell group or pwede ka rin mag-live selling sa mismong account mo. Mas madalas, mas maraming nagla-live selling sa mismong account nila. So, okay lang yan kasi ganun din yung ginagawa ko. So, mag-live selling ka sa mismong account mo, tapos mag-tag ka ng friends mo, tapos at the same time, kailangan mag-share ka rin sa mga buy and sell group. So, napaka-importante na makapag-share ka ng marami sa buy and sell group. Dapat yung share ng live mo is umabot ng 100 to 200 shares para mas, alam nyo, mas maraming manood, mas maraming ma-attract na buyers. So, importante na umabot ng 100 to 200 shares yung i-share mo sa live mo. Yung mag-yun. So, dapat importante na umabot ng 100 to 200 shares yung live mo para mas marami kang ma-attract na buyers. So, maraming nagsasabi na kapag sobrahan mo yung shares mo is mabablock ka sa Facebook or alam yun, yung hindi ka na pwedeng mag-post sa mga buy and sell. Is totoo yun. So, kapag nasobrahan mo naman yung pag-share sa mismong live mo, eh mabablock talaga yung Facebook mo. So, kailangan merong mga parang may extra account ka or may mga mag-share talaga sa'yo. Yung ibang account na mag-share nung live mo. Tapos, kung may extra account ka, gamitin mo din yun na pang-share. So, wag lang yung mismong account mo para hindi ka ma-block. Or kung ano mo yung ginagamit mong account na pang-share, wag lang dapat yun. Kailangan may mga extra account na yun yung gagamitin mong pang-share. Wag lang yung iisang account kasi maaaring ma-block or hindi ka na makakapag-post ng ilang weeks or ilang months sa buy and sell group. So, ang hirap naman nun, di ba? So, parang ang hassle nun kung hindi ka na pwedeng mag-post ng ilang weeks or ilang months sa buy and sell. So, yun. So, sa live selling, napaka-importante ng share para mas marami kang ma-attract na buyer. Tapos, sa live selling, kailangan mo din ng Siyempre, mannequin or ikaw, depende sa strategy mo kung ano yung gagamitin mo. Kung pwede mong isuot sa katawan mo or pwede mong isuot sa mannequin. Tapos, kailangan mo rin ng ring light. Pero kung maliwanag naman yung ilaw mo, eh, hindi mo na kailangan ng ring light. So, yun. So, ganun lang yung paraan kung paano mag-live selling. So, I hope na sana may natutunan kayo sa video na to. At kung may natutunan kayo, please subscribe and click the bell button para like and notify sa mga susunod ko pang video. So, see you next on my next vlog. And thank you pala kasi monetized na tayo. So, bye-bye! See you next on my next vlog!